Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel! Kumusta po kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ako naman ang tanungin ninyo, okay lang po ako. Tapos ang tubig, patayin ko na. Bawal mag-usik-usik sa tubig. Tapos may saging kami guys. Dinala namin yan galing doon sa bukid. Galing yan kay Utik. Tapos ang partner ko, nandito siya sa kwarto. Anong ginawa naman ng babe ko? Nagwalis siya. Nagwalis siya sa ilalim ng katre namin. Tapos punta tayo sa opisina ko. Char! May opisina talaga ako ha. Punta tayo dito. May sarili na akong opisina. Diba? Charmos! Ginamos! Isinara ko na ang pinto namin. Kasi nasa opisina tayo, ito ang table ko at ang mga gamit ko. Tapos andyan pa yung pinadala sa akin. Thank you so much, SMV Beauty. Thank you so much. Pinadalhan niya talaga ako ng pampaganda. Meron kaming mga grocery. Ang dami naming grocery. Mayroon kaming noodles, may isang gatas, may 3 skyflakes, may sardinas at saka corned beef, may sabon, may katul, may suka at tuyo kami. Ang dami naming grocery, di ba? Sosyalan kami ngayon. Tapos may asukal kami. Tapos ngayon, mag-umpisa na tayo sa ating trabaho. Eto guys, dito na tayo sa aking opisina. Nakaupo na ako dito. May table. Tapos nakaharap sa akin ang kamera. Ang init. Mainit. Basang-basa ng ano ko oh. Pawisin talaga ako kasi nag-inom din ako ng corn coffee. Nag-inom ako ng corn coffee ngayon. Kaya eto. Lumalabas-labas ang pawis ko. Nag-vlog ako dito guys, tapos may ahas sa bintana. Diyos ko day, natakot ako kasi pag ganyan, ginuko ang liog. Tapos yun, tingnan natin. Ayan ang ahas, Diyos ko day, ang ahas day. Galing ito sa bintana, natakot ako. Ang liit pa naman niya. Tingnan natin sa labas ang ahas. Naku day, ang ahas, Diyos ko. Day, ang ahas, day. Ayan mga guys, ang ahas. Pumunta siya sa dagat. Uminom siya ng dagat. Nakaganyan siya sa bintana, tapos nakaharap sa akin ang ulo. Tapos ang dila, gumaganyan. Gumaganyan ang dila. Gumaganyan ang dila. Tapos natakot ako kasi ahas yun eh. Sino bang hindi matakot sa ahas? Pero maliit naman yun. Kaya ko siyang ilambos-lambos. Ang tanong kung mahawakan ko ba? Oh. Diyos ko day. Nakakatawa naman. Na ambot jud. Ambot jud kaayo. Oy. Oh my God. My God. Oh my God. Charmos. Ginamos. Hi, Diyos ko. Vlog pa more. Ngayon po guys, marami po ang nagtanong sa akin paano daw ako nag-umpisa pag-vlog. Ganito po kasi yon. Noong nagtrabaho pa ako, naisip ko sa sarili ko hanggang kailan ako sa trabaho ko. Magtagal ba kaya ako sa trabaho ko? Yun ang naisip ko noon. Tapos nag-search ako sa YouTube paano kumita. Tapos nakita ko doon paano kumita sa YouTube. Pinindot ko yon tapos pinapanood ko hanggang dulo. Ang dami ko pang nakita doon, paano kumita sa YouTube, paano maging YouTube vlogger, paano maging vlogger, yun. Pinindot ko yon. Walang nagsabi sa akin, ito ang gawin mo. Ito ang susunod mong gawin. Yan ang gagawin mo. Walang nagsabi sa akin ng ganyan. Talagang pinapanood ko lang talaga sa YouTube kasi nandyan naman talaga lahat sa YouTube. Tapos inalam ko kung ano ang mga gamit, anong gagawin ko, ano ang susunod kong gawin. Yun talaga po. Kaya doon ako nag-umpisa pag-vlog.
Nagsimula ako September 30, 2019. Gumawa ako ng ML ko. Talagang sinikap ko talaga na maging matuto. Kung sino ang gusto mag-vlog dyan, umpisahan na ninyo. Hindi pa huli ang lahat. Nasa YouTube po lahat. Paano gumawa ng channel, paano mag-upload, paano mag-edit, ano ang mga gamit pag-vlog. Kaya ako sa inyo, mag-umpisa na kayo pag-vlog kung gusto ninyo mag-vlog. Ayan po, nandyan po sa YouTube lahat. I-search lang ninyo, nasa YouTube po lahat.